paper mache. Nagsettle yung glue sa skin at the same time medyo bumaba ito. Nilagay natin yung lang. Sa tingin nyo okay na, let it dry lang. Hindi na magsalita kasi yung pinakalagay sa bibig ko. Sana narinig nyo ako, let it dry lang. Hindi may ko, hindi ako gano'n makapagsalita kasi. Yan naman nakalagay dito. So patayin muna natin sandali. Pwede naman i-tower. Pag medyo dry na, pwede na natin lagyan ng, so dry na siya, pwede na natin lagyan ng condition. So, maghanap tayo ng eyeshadow na red. So, pinakamalapit lang na red sa akin. Wala pa akong ibang red. So, lang ako ng konting sugat dito. Bubutasin ko lang. So, hirap yung butasin. So, dahan-dahan lang kasi baka i-open ko lang to para matali broken skin. Kanina, dinulungan ako. My daughter helped me to do a DIY fake blood. So, yun ang ating ilalagay dito. Para kunwari may open wounds. Yung samla. So, the final touches. Ito na yun. Yung ginawa ng aking daughter. Thank you, Daniela, for helping me. So, this is made of honey and food coloring and some cornstarch. So, kung accidentally makain nyo,